Oh yeah! Dumating din sa wakas ang aking pinakahihintay mga lodi. Itong Gigaware na mechanical keyboard. So, model niya ay G1000B. Ayan. Mechanical keyboard. So, meron dito nakapaloob. Meron siyang 27 lightning effects. Meron siyang 27 lightning effects. Tapos, dual functional for lightning and for volume control. Ayan. Meron siya. Tapos yung ano niya, blue cup siya. Blue switch. Hindi ko alam kung paano basahin to. Optimo switch blue. Ayan. Optimo switch blue. Ayan. Kulay blue yung ano niya, switch. Tapos, yun, wala na. Maganda yung box niya, oh. Makapal. Tapos pwede pang display. So, tara, buksan natin. Hindi ko lang nga pala ito, binuksan. Hindi ko lang pala... Huwag yung intindi ito, pilipitan dila nito. Pinakita yung paka-unbox ko ito ng may balot pa. Dahil sobrang excited. Ginawa ko na. So, ang price nga ko pala nito is 949. Free shipping na po sa Lazada. So, lalagay ko lang bali sa description yung link para doon po kayo mag-order sa ganito. Doon sa pinaka-store ng Gigaware. So tara, unboxin natin. This mundo. Galing ha? Ingat-ingat, baka ito ay punit. Ayun. Safe siya guys. Safe yung ano niya, balot niya. Tapos ang laman ay ayan, hindi pa nagutunugan. Hindi pa nga naubuksan. Tutunugan na guys. Huwag yung intindi ito, pilipitan dila nito. Ayan. Tapos may kasama siya na ito, pantanggal ng keycaps. Kapag magpapalit ng keycaps, ito yun. Tapos meron din manual. At syempre, ano pa ba? Mayroon din to, may safety cups din para sa USB. So yun lang. Ayan. Ito guys, itatry natin mamaya. Tatry natin kung ano bang meron dito. Ayan, tutunugan siya dito. Ayan, talig nyo yung mga tiktak. Diba? Ganda, diba? Ayan. So, tara, experiment natin dito sa ating PC. Let's go! So guys, dito tayo nga, ito yung luma kong keyboard. At medyo palitin na rin talaga. Ayun. Gumagana pa naman tong keyboard na to. Ayan. Nawala nga lang yung mga lagitik ng lagitik ng keycaps niya. O sadyang wala talaga siguro. Nabili ko lang kasi to second hand na. Ayan. Wala na siya guys. Pero gumagana pa to. Gumagana pa. Pero medyo nga lang. Matigas na yung mga tulad dito backspace. Medyo matigas na yun, Kailangan ko ng gamitin ng medyo lakas na force. Tapos itong enter, yan matigas na rin. Ayan. So, papalitan natin ito ngayon. So, sasalang natin to. Tanggalin muna natin. Kakabit muna natin ng Gigaware. So, ito guys, meron siya dito. Makikita nyo. Teka lang. Natin. Ayan guys, nakita nyo. Ayan, ang ganda. So ito guys, nakikita nyo naman to. Meron siyang volume dito, banda sa may yung knobs niya, volume siya. Tapos meron siyang tatlong knobs. Ito, rewind. Ito ay play. Ito is fast forward. So dito rin tayo mamimili kung anong design ang gusto natin sa keyboard natin. So, unahin muna natin itong itong volume kung para saan to. Siyempre, kapag volume, ibig sabihin sa music, sounds, saka sa kung ano pa.
Basta may volume. Kaya lang. Meron din siyang ano dito guys. Ayan, meron siya para hindi siya masyadong ano, naka-slant siya kahit paano. Tapos dito, ayan nga, meron siya dito na makikita 27 patterns na light, knob light. Tapos, wow, 60 million keystroke. Ibig sabihin ng keystroke, yun po yung kung ilang milyon po yung ano, bawat keycaps niya, meron siyang 60 million na press kapag ginagamit natin siya. Ayan, ganito ganyan. 60 million na press siya dito sa keycaps. Tapos, yung sabi kanina, blue yung ito, switch niya, kulay blue. Tapos, ito nga, andito yung pagtanggal ng keycaps. Pero, pili kasi kamayin. Ito kasi kapag nandito, lawag ganyan, tatanggalin natin. Ito na lang. Ayan. Ito yung pantanggal ng keycaps. So, nakita nyo lang pang use nito. Maganda din ito. Meron tayong ganito. Ayan, tulad yan. May ano siya. May keycap siya. Pantanggal. Pantanggal natin. Parang ayaw mo pabalik. Parang ayaw mo nang bumalik. Ayan. Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. So, try natin yung volume kung nagana yung volume niya. Punta tayo sa YouTube library. Yan, naka-ready na kasi. Naka-ready na yung library ko guys. Tapos, harap lang tayo ng music dito. Ito. Hindi naman siya copyright. Aha, ayaw tumunog ah. Okay mo ba? Hindi pa naka-play. Ayan. Ito guys yung volume niya. Ayan. Hindi pa siya nagana. Kasi ito guys, sabi pindot ko kasi ito. Mayroon itong function na kapag clinic natin, ayan, mag-ibang kulay. Ay, stop muna natin to. Mag-ibang kulay ng yung ilaw niya. Ayan. Kung gusto mo ng ganyan, pag pinindot mo siya, ayan. May ilaw siya. Tapos iibahin natin. Marami siyang ano. Basta marami siyang design sa about sa light knob. Ayan. May mga ganyan design. Hindi ko na isa-isahin guys. Basta meron siyang 27 knobs light. Tapos ano na ang purpose nito? Kapag pinindot natin to, ayan. Wala. Ayan, ito. Ayan. Nagabago din yung ano yan. Isa-isa nagabago. Ayan. Tapos, try natin yung volume. Ayan, nakita sa monitor yung volume niya ito. Yan yung volume niya guys. Tapos ito naman tayo sa volume niya, yan. Iikot lang natin. Usual naman. Common. Ayan guys. So gumagana yung volume niya. So ano pa ba? Wala na siguro no. Yung ano, yung sounds naman ng mga keycaps niya. Tingnan natin kung maganda ba sa pandinig natin. Ayan. Ayan guys, masarap pakinggan ng ano, ng tunog ng keycaps niya guys. Ano? Kung maboboring kayo, yan. Ito lang yung magandang larawan. Ano pa nga ba yung ano dito? Wala na. Ito pala guys, ano. Ito sa ibabaw niya ito, bakal siya. Tapos dito sa ilalim ay plastic naman siya. Kaya medyo magaan lang siya ng kaunti. Compare dun sa isa kong keyboard na mabigat siya kasi parehas bakal. Ito guys, highly recommend ko po sa inyo na mura na, affordable, at syempre mabilis yung dating kasi nag-order ako ng isang araw, 3 days bago dumating sa akin yung items na to. So okay na rin, salamat seller at salamat din po sa nag-deliver sa akin ito na galing sa Lazada. No, shout out po sa kanya, di ko pa alam kung anong pangalan niya, basta kay ate, siya po lagi nag-deliver dito. So yun lamang guys.
Sana nagustuhan nyo ang Geekyverse na keyboard na to, mechanical keyboard. At sa mga susunod po na meron pa tayong mabibili about sa ating PC kung ano man ay i-review ulit natin. So, let's go!